am going to do the sinigang na baka using yung chuck blade na beef. Andito siya guys, oh. Ayan, nabili ko kahapon. Hindi ko na siya chinap ng maliliit kasi ito, gusto ko, tig-isa talaga kami. Sinadya kong bumili ng isa, dalawa, tatlo, and then apat yung nasa ilalim. Tig-isa na kami niyan pag kumain, kaya 4 slices lang, pero damihan ko lang ang sabaw para makasali yung mga alaga namin, alam nyo na. Tapos, andito na pakuluan ko na. Naumpisahan ko na guys. Kaya lang, makita nyo pa. Eto, meron siyang luya na slices, red onions, and then, lagyan ko pa siya ng bay leaves. Tapos, dagdagan ko lang siya ng black pepper. Yun. At ang black pepper, buo-buo lang. Peppercorns na ilagay natin. I placed 1 tablespoon of salt already, and then let us wait to boil, and then ilagay na natin yung beef. Anyway, boiling na, so pwede ko nang ilagay. This chuck blades chunks are frozen, pero that is good, that is better kasi yung texture ng karne ay mas maganda pag ganyan ang pagkaluto. Medyo siya galing pa sa freezer, and then ilubog mo dyan sa mag-contrast yung init at lamig, magiging parang mas maganda yung kalabasan ng texture ng baka pag naluto. Ayun, so takpan natin, let us cover, and then wait till it will boil and boil and boil, and let us throw the sabaw and then change for another new one. Okay? So, ayan. Nalagyan lang ng spices, pero i-throw rin natin yung sabaw kasi hindi natin alam. Siyempre, hindi ko naman nahugasan todo-todo yung baka, kaya itapon na muna natin yung first boil na water. Okay guys, kumulo na siya ng kumulo. Ngayon ay alisin ko na yung kanyang yung kanyang mga ganyan, kasi ayaw natin. Ang tawag dito, scums, S-C-U-M-S, yeah, scums. Scums or scums, I don't know. I-search muna natin. So, palitan natin ng sabaw guys, pero hindi ko tatapon ang sabaw nito kasi para sa mga aso. Hindi ko siya itapon na totally, na itapon na lahat-lahat na ganun na ibuhos. Ito ay ganyan lang para malinis lang yung sabaw. And then let us add new sabaw. Diba? Okay na yan. Basta, pero mukhang malinis. Walang scums. Yan lang, may dumikit dito. Sapat. Ayun, nailinis ko naman. Pero alisin din natin yung tubig. Parang, di bale yan ay paglutuan natin ng pagkain ng ating fur family. Fur family members. Yan. Kasi gusto nila ito, lasang baka. Then, templado na. Meron na ring spices. Tanggalin ko lang siya guys. Tapos, palitan ko siya ng bago. Ayan. Kumukulo-kulo ang sabaw. Pero palitan natin ang sabaw nito guys. Palitan ko siya. Maglagay ka ng tubig pa sa bowl. Palitan ko ang sabaw nito. Papi, busy ang lakay ko guys. Nag-online na yun. Alam mo naman to, laging updated na gusto niya. Ayan. Susumbong ka na naman dyan Sige na, ilagyan mo yung bowl ng tubig at palitang tubig nito. Saan bowl? Yung bowl yan. Kumuha ka kahit bowl, pot ba, pitchel ba, ano ba kaya, baso ba. Ito.
Yan. Palitan natin ng tubig nito hanggang lumambot. Ayan. At least di ko siya inalisan ng spices, nandyan pa rin. Pero magdagdag siguro ako ng luya and onion. Pwede na? Okay, sige pa. Okay. Another one. Ayan. Tapos pakuluan natin uli. Natanggalan na natin nung unang sabaw. Wala na yung lasa niya. Ayan. Marami pa rin yan. Okay. Takpan ko siya uli. At mamaya pag kumulo ay tikman natin yung lasa niya kung anong kailangan niya. Ginger ba, sibuyas, salt. Mamaya natin check. Ngayon, bisitahin natin. Ayan, kung pwede nang ilagay yung mag-reload tayo ng spices, guys. Okay? And then, one thing more is that wala na yung lasa niya kasi tinanggal natin yung unang sabaw. So, lagay natin uli ang salt. And then, spices, yung ginger and red onion. Ayan. And then, black pepper. And then, kasi hindi pa siya totally na lumambot. Ayan. Medyo malambot-lambot na pero hindi pa. So, pakuluin muna natin hanggang lumambot. Okay? Hintayin natin hanggang lumambot, guys. Then, timplahan natin ng sahog. Yan, malapit nang lumambot. So, i-add na natin yung gabi. Yan, para pampalapot natin sa sabaw. Lagyan ko siya ng gabi. At takpan uli natin para maluto. Okay, guys. Tingnan natin kung lambot na. Binabantayan ko siya kung lumambot kasi hindi ko muna ilalagay yung kamatis kung di pa malambot. Hinihintay ko siya. Ayun, lumambot na, guys. So, pero yung gabi ay hilaw pa. At least malambot na yung karne. Ilagay ko na ang kamatis. Okay? Dahil kung ilagay natin ang kamatis, ang timano na nagpalambot tayo, mas mahirap ang magpalambot ng karne kung meron siyang kamatis. Kaya, pinapahuli ko yan, guys. Okay? And then, of course, para lumasa at para sumarap at mabango, ay ilagay ko na rin yung sili. Okay? Maybe, itong malalaki ay iwan kong ganyan. Itong apat ay buo. Ito ay ikat kong ganyan para maanghang. It will be spicy sinigang. Oh. Diba? Ayan. And then, cover it. And then, let it simmer again for about maybe 3 minutes bago natin i-follow yung iba pang gulay. Ngayon, ang sumunod ay ang ating bagyo beans. Ito, guys. May bagyo beans dito. Yan naman ang ilagay ko ngayon. Ganun lang ang gawin ko. Pwede ring buo. Pero gusto ko yung mahaba ay putulin natin kasi sobrang haba. Ganun lang. Ayan. Diba? Ang dali. Ang lutong, ano? Ayan. Then, lutuin ulit natin ng 3 minutes. Pero before that, ay lagay na natin yung pangpaasim. Wala na tayong takot sa paglagay ng pampaasim kasi malambot na yung karne. Okay. Ayan, ito yung sinigang mix with gabi. Yes.
Ito guys. Luto kayo ng bakang sinigang. Spicy beef sinigang is unprocessed. Ang sarap ng asim niya. Grabe. So sarap. Okay? So ang kulang na lang ay ito, yung Rufina patis ko. Okay? Lagyan ko lang siya ng, kasi nilagyan natin ng salt kanina, pero para pampalasa, lagyan natin ng patis. Dalawang ano lang, 2 tablespoons. To those who speaks in English, I added 2 tablespoons of fish sauce. Yeah. Okay. Anyway, let us cover, and then the last portion will be adding the kangkong leaves. Kangkong leaves is the water spinach, and I am proud to tell you guys that this is from my plants from the backyard. Wow. Okay, so later. So we're now on the final part. Okay, let us now finalize the taste. So colorful. Ang sarap ng, look at this guys. Close up natin. Ayan oh. Sarap niyan. Ayan oh. The chuck blades with a lot of veggies. String beans is already cooked, so I must have to place the water spinach here. Water spinach from my backyard. Wow. Ayan. Okay, already done. And this is very yummy. Yummy, yummy. Okay, cover it for a while. Maybe for 2 minutes. And then, ang sarap nito guys. I'm so excited. Ang bango pa. Wow. You can just smell the yumminess. Wow. The sourness, spiciness, and the earthy flavor of the taro. Mixed all together. And the tomato. The ginger. And everything. Oh my God. And the water spinach. Look at this. I smash it out like that. Ayan. To thicken the soup or the sauce of this sinigang. Okay. Oh, so flavorful sinigang. Spicy yummy sinigang is here. Spicy yummy beef sinigang is here. Come on guys, that's it. Wow, look at that, full of veggies. And look at that. Oh, so tender. Look at this. Ay, nahulog siya. Oh, so tender na. So let us eat guys. Hindi ko mainit. So hot. Oh my God. Cannot handle like this. Oy, I wanna show you the karne. Ayan oh. I want to show them the beef. Ayan oh. So tender. The chuck blade. Beef chuck blade is here. And this is so flavorful. Beefy. Sarap. Sarap guys. Kain na tayo. Hindi na ako makahintay. Oh my God. Teka't mag-plate ako para sa inyo ha. At luto na. Luto na yan. So, wait lang. Okay. Plating muna para sa kanila. This is for you guys. I will place in on the plate for you guys to see
how exciting this plate will be. Wow, for our lunch today. So flavorful lunch we have. Wow, look at this. You see this? Let us eat sinigang and also the broth. The broth of this is so yummy. Look at this. Look at this. Wow, look at the consistency with the tamarind. You will cook this too. Okay? Thank you so much. Bye-bye. See you again next time. Ang sarap ng sinigang. Let us eat na. Okay, patayin ko na. Okay, switch off. And bye-bye. See you again next time. Love you guys. Stay safe.